Hi mga kalurki! Welcome back sa aking YouTube channel! Kung bago ka pa lang sa aking channel, isubscribe mo na yan. I-click mo sa baba! I-click mo sa baba! For today's video ay mag-unboxing tayo ng makeup from Aprilskin! Let's go! Kada-deliver lang to kanina. Tara! Siyempre, after mo pumayat, mag-makeup ka na rin. Next, magparaban ka na ulit, diba? Maraming letras. Ayan! Wow, talaga naka-bubble wrap pa siya. Naka-bubble wrap. Yes. Nice ng packaging. Sana ito yung Glam edition ng Perfect Magic Cushion ba yun? Basta yan. Wow. May pink pouch. Oh, ito pa siya. Wow. Nice. Nice. Ganda. Gusto ko siya. Wow. I like it. Pang girl talaga. So girly. And, ito na yung Holiday Glam edition. Wow! Yan na. Oh, okay. So, I got 2 packs. Wow. Nice. Ang galing. Buksan natin yung isa. It's so nice. So later, i-try natin yung makeup. Okay. Number 22. Ano siya? Parang pink. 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 Basta pink. Wow! Ganda! Yay! Wow! Nice! Panay nice na lang, no? Ito na yung Perfect Magic Cushion, no? Ayan! Okay, i-open natin yan. And then, may kasama din siyang so, pala ito siya. Yan. Ito yung Perfect Magic Cushion. Oops. Close. And ito rin yung eyeshadow. Oops! Yan. Yung kanina. Yan. And ito yung mirror. Gusto ko ito kasi may LED light siya. Ayan. Bale, may kasama na rin siyang battery. Subukan natin. Saan
nilalagay yung battery? Oh no. Oh no! Ayan. Nilalagyan ng battery, hindi ko alam kung saan. I'm not sure kung saan nilalagay yung battery. Ayun! Here. Nilalagay yung battery dito. So, ilagay muna natin yung battery. Nag-alis na ako ng glasses. Lagay natin yung battery. There you go. Saran! Try na natin. Hopefully it works. Taran! I like it! Maganda siya. See? Oh, may LED light. Wow! So, ito na. Ang cute niya. Yan. So, pwede rin tayo mag-alis na ng eyeglasses. Nilagay na natin kanina yung battery dito sa labas. Over here. Yan. Tapos, yan na siya. It's cute. Nice. Ang nice naman niya. Yan. Nice. So cool. So, pwede siyang ganito. Pwede rin ganito. Ayan. I-try na natin yung makeup. Okay, so try na natin yung makeup. My gosh. My gosh. Ganito mag-makeup ang hindi marunong mag-makeup. Please bear with me. Alcohol pa talaga. Ay, kaka-tense. I think I need tissue. Okay. So, unahin natin yung magic cushion na tinatawag nila. Magalis na tayo ng nag-moist na agad. Parang ayaw niyang paggamit. Okay. Alcohol. Alcohol talaga. Okay. Alisin na natin ang eyeglasses. Aprilskin Perfect Magic Cover Fit. Aprilskin Perfect Magic Aprilskin Perfect Magic Cover Fit Cushion. So, yan siya. Yan yung loob. Okay, buksan na natin. Oh. So, ganyan. So, pag prines natin, lalabas na. Okay, nalagyan na yung kamay. Ito na yung foundation. Itodo na natin to. I really hope I'm doing justice. Yan. So, pwede nyo i-close. Tapos dito. Dito na. Ganyan. Yung eyeshadow. So, may dalawa. Piliin natin yung sa baba. So, 3 colors siya. Kaya pag pinahid mo ganyan, 3 na yung kulay.
It's so messy. Oh no! Okay, let's try again. I think i-try natin yung sa taas. Okay. There you go. One more. Yan. Kita ba? Okay. So, okay na ba yung face? Kailangan din natin ng lipstick. Kaso, hindi to ay Aprilskin. OMG! Silky! Girl! Itodo na natin to. Ayan. Pwede na? Oh my God! Wow! Ay. Kayo nang bahalang humusga. Kasi hindi naman talaga ako pala makeup na tao. Binili ko lang yung makeup kasi ang cute niya. O, diba? Pwede na? Pwede na. At syempre, dyan na nagtatapos ang ating vlog for today. See you again soon on my next video. Bye!